Alam mo kung bakit kailangan mo magpatuloy? Because you deserve to see what happened when all your hard work pays off. Kasi lahat ng pagod mo, lahat ng iyak mo na tahimik, lahat ng gabi mo na gusto mo nang sumuko, may dahilan yan. Kasi hindi mo to ginagawa para lang sa ibang tao. Ginagawa mo to kasi meron kang pangarap. Kaya kahit mahirap, tuloy. Kahit hindi mo pa nakikita yung resulta ngayon, tuloy. Kasi darating yung panahon na sasabihin mo sa sarili mo na buti na lang hindi ako sumuko. Because you deserve to see the life you've been waiting for. Kaya please, tuloy-tuloy ka lang.